gulay. Talbos ng sitaw. At bunga ng sitaw. Then, meron din tayong okra. Okra. Meron dito. Ito yung lulutuin namin. Pag dinilingting tayo, mamili lang tayo ng talong. Masasarap. Ganun ka na lang eh. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magluluto po tayo ngayon ng dinengdeng. Yun. At heto po ngayon ang ating mga sangkap. Siyempre, hindi po nawawala dyan ang bagoong. Yun. Sitaw, okra, at talbos ng sitaw. May talong po tayo, pero itong talong, ihahalbos po natin ito at isasawsaw na lamang po sa bagoong na may kalamansi. At syempre, meron din pong sili. Okay? Hindi po natin didingding po ito. And then, kailangan po natin ng bangos para sa ating dinengdeng. Ito po yung inihaw na bangos kagabi. Tira po namin. Yan, magpapasarap at magpapalinamnam po sa ating dinengdeng. At meron din po tayong sibuyas na pula. Pero hindi naman pula. Yan. Pero okay naman po kahit hindi nyo po lagyan ng sibuyas. Pero sa akin ilalagyan ko po eh. At meron din po tayong paminta. Yan, paminta. Depende rin po sa inyo kung lalagyan nyo po ng paminta. Okay? Pero sa akin nilalagyan ko po ng paminta. Ngayon, simulan na po natin ang pagluluto sa ating dinengdeng at hinalbos na bunga ng talong. Okay, ngayon, sa pagluluto po natin ng dinengdeng, syempre magpapakulo muna po tayo ng tubig. Tarang! Kumulo na ang tubig. Yan. Siguro nasa mga 6 na tasa po yan kasi itong tubig po natin kasi marami-rami po itong ating gulay. At ito pong bangos. Unahin ko muna po itong bangos para magkalasa na po yung ating sabaw. Yan, bangos. Oh, yun, langoy. Ang saya niya oh. Oh, ang saya ng bangos. Hello, okay ka lang dyan? Okay ka lang? Oh, tignan nyo, kumikindat pa oh. Okay daw siya doon, no? Ang saya niya. Yan, sige, lubog ka muna. Oh. Sige, langoy, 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 langoy. Okay. Kaya po natin inuna yung bangos. Kaya po nang sabi ko, para magkalasa na po yung sabaw. At aahunin din po natin yan para hindi po madurog. Kasi luto na po yan eh. Ang purpose lamang po natin dyan ay magkalasa po yung sabaw. Sige, sabay-sabay na po natin ang ating niluluto. Sabay muna po natin. And then, maghahalbos po tayo ng talong. Ooh! Gulat. Yan. Hanggang sa lumambot. Tatakpan muna po natin. Morning! Hello! Mamimitas po kami ngayon ng talong. Yun. Medyo marami-rami rin po ito.
Okay. Yan o. Ito yung sa ating drone shot. Marami-rami. Hello, tita. Hello. Ayan. Si Tita Gloria. Namimitas kami ng talong. Magkano yung ano, tita? Farm gate na price ngayon? Presyo per kilo. Hindi naman ako updated pero yung kumukuha sa akin napakamura, 12 lang. 12. Oo. Oh, dapat ano, medyo mahal. Minsan nga inaabot pang deliver ko 200 kilos, ano lang. Oh, magkano po 'yon? 12 lang. 12 pesos. Oh, 2,000. Okay, baka mamaya medyo mataas. Sana nga ano. Sana nga. Okay, marami. Mahal ang abono. Okay, Mahal pa ang pang-spray. Pang-spray. Pag Pero hindi mo isprayan to. Yan, Ang ganda ng klase pero pag hindi mo inisprehan, uod, may uod. magkakaroon ng ano, ganyan. Yan, uod yan, uod. Oo, kaya tiyatapo namin yung reject. Okay. Sino mga kasama natin ngayon dito, tita, na mamimitas? Yung palagi kong kasama, si Jessa, si Okay. Bia. Sa si Ate Jess. Ito. Hello, ate. Jessa. Kaway ka naman. Kaway, Kaway ka ito. lang. Yan, okay. Nasa si Ate Bea. Wala, nakatago yata. Okay. Sige, samahan niyo po kami sa pamimitas po ng talong. Ayan, medyo marami-rami po ito. Mas maganda na rin na ano, na mabenta po to kaysa mabulok lamang. Okay? So, tingnan nyo po sa ating drone shot kung gaano po kalawak ito pong aming isa-isahin na pipitasin po tong talong. Okay? Yung aso. Tik-tik! Come! Ikaw dyan! To! Come! Do. Yan, mamitas ka rin ng talong ha! Tik-tik! Malikot. Yan, ayun, pakulo lamang po natin ito para mas malinamnam po yung ating sabaw sa dinengdeng. Okay, ngayon, unahin ko muna pong tignan ito pong ating inahalbos na talong. Tignan natin kung okay na siya. Si talong, kumusta ka naman talong? Yan. Medyo konti pa. Teka lang dyan, talong. May isang ahon yan. Ito namang si bangos. Wow, mukhang nag-i-enjoy si bangos. Yan, okay. Ahonin na po natin. Okay ka lang. Tignan nyo. Tuwang-tuwa siya. Nakangiti pa Okay. And then, lagyan na po natin ang sibuyas na pula. Sabi nila pula pero hindi naman pula. Kulay pink naman siya Sibuyas na pink ang tawag dapat dyan. Hindi pula. And then, bagoong. Depende po sa inyong panlasa. Okay na yan. And then, lagyan po natin ng paminta. Para may karikit na anghang itong ating dinengdeng. Pero okay lamang po kahit hindi po lagyan ng paminta o kaya sibuyas. Okay? Pero version ko po kasi ito Yan, tatakluban lamang po natin uli. At papakuluan para matanggal po yung lansa po ng bagoong. Okay? And then, balikan po natin yung talong. Parang luto na to okay na siya. Paunin po natin. Yan, hindi po masarap yung talong pag nababad po siya sa tubig. O kaya ay na-overcook. Yan, kunin na po natin si talong. Sasawsaw po natin ito sa bagoong. Ayun, tatabi lamang po natin siya. Sa pamimitas po ng talong,
kung napansin nyo po, yung mga kasama po natin, yung forma po nila, naka long sleeve, naka jacket, okay, and then meron pong gloves. Kasi itong gloves, protection po sa tinik po ng talong. Okay, tignan nyo po ito, tulad po nito. Okay, focus mo yung camera. May magaspang po ito eh, may konting tinik-tinik po yan. Yan, oh. Ito, tinik yan, oh. Matigas yan, oh. Pag bumaon ito sa balat mo, talagang ano yan din to, nakakasugat din to. Ngayon, itong gloves, hawak ka rito sa sanga. At ito namang kamay na walang gloves, dito sa bunga. Yan, smooth siya. Okay. Pitasin. Ganyan. Okay, para hindi maputol yung sanga. Oh. Ganyan po yan. Ito ba? Oh, malaki to. Yun, oh, may tinik-tinik siya, oh. Tinik. Oh. Okay. Yung garitong kalalaki, ito yung masarap na ilaga. Tapos sausaw mo ng bagoong. Yung ganito kalaki. Yan. Okay, kaya. Yan, okay na siguro itong bagoong. Kaya sa pagluto po ng dinding, kailangan nasa high heat po tayo. Yan. Dahil po natin itong sitaw. Kasi matigas po yan. Okay. Oh, sariwang-sariwa, oh. Takloban. Pagkakulo, isunod po natin ang okra. Yan, okay. Yan. Lagi nyo pong isipin sa pagluto po ng dinding, kailangan ang apoy laging malakas o nasa high heat. Kasi kapag nasa low to medium heat po yan, yung pong ating gulay, eh, parang bang tawag rito, malambot na ano, hindi siya malutong-lutong. Yan. Mas maganda po sa pagluto po ng dinding, kailangan yung mga gulay po natin sariwa. Para manamis-namis syempre. Sige, babalikan po natin yan. Walang nasasayang kasi kapag may reject, may taga-kain. Kunting pigs lang po. Tipid sa feeds. Tipid sa pigs. Oh, yan. Okay. Ngayon, ang ating okra. Lagay na po natin. Oo. Tapos, papakuluan ulit.
Yan. Luto na po yung ating okra. And then, ito po yung panghuli. Talbos ng sitaw. Oh. Madali lamang pumaluto to. Yan. Lagyan natin ng konting asin. Okay. Ngayon, ating bangos. Itong bangos, hatiin po natin siya. Ayaw. Focus mo dito. Bangos. Hati. Yan. And then, patayin na po natin ng apoy. At ipapaibabaw na po natin siya. Yun. Yun. Yan. Luto na po ang ating dinengdeng. Hindi po natin siya tatakloban para hindi po ma-overcook yung ating pong gulay. Ngayon, magsandok na po tayo. Galing, oh. Yan. Itong sabaw ang masarap. Ayan. Sarap humigop ng sabaw. And then, paibabaw po natin itong bangos. Yan po yung ating nilagang talong o inihalbos na talong. At meron po tayong sausawan na sili, tapos may bawang po yan, may mantika po ng baka, at kalamansi. And then, syempre, ang ating dinengdeng. Yan, o. Sarap. Sige, magtatawag na po ako. At kakain na po kami. Siya nga pala, kung nangangailangan kayo ng LPG sa pagluluto, pwede po kayong tumawag o mag-text at mag-order sa F-Gas LPG Delivery. Narito po ang numero sa screen. Nagdi-deliver po sila ng LPG sa mga bayan ng Bawang, Bacnotan, San Juan, San Gabriel at sa lungsod ng San Fernando, La Union. Ligtas sa tamang timbang ng LPG. Mabilis at maayos ang serbisyo ng F-Gas LPG Delivery. At kung nagustuhan naman po ninyo ang aking video, pakisubscribe lamang po ang ating YouTube channel. Pagyaman ang kanyayo apo! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.